wants to find me. I'll be in the last place you would look, in a place where people used to be, a land that... Hi guys, we just arrived back here dito sa aming, anong tawag dito? Pinag-i-stayhan na resort dito sa Moalboal. It's been, for the last week, grabe yung ulan, basta, alam nyo na yung ulan, yung walang sun. Tapos today, the sun is up, super warm na naman, but I really like it, pero kailangan namin mag-hide na muna kasi I think it was too much. We don't want to get burned and we don't want skin cancer. So anyway, now we're here and we just got home, as I said earlier, from buying stuff from Gaisano dito sa Moalboal. And yung mga pinamili ko, papakita ko muna sa inyo. Kasi para naman may magawa tayong video ngayon. Yun. So anyway, we bought this. 1,184 there. Ang mahal na pala talaga dito. Hindi na talaga ako updated sa mga kapresyohan. So anyway, yung binili ko, kasi hindi ako yung medyas ko guys, isang piraso lang. So, bumili ako, normal socks, mura pa din siya kumpara sa, of course, sa H&M na pinagtatrabahuan ko. So, it's way cheaper. 170 pesos for 3 pieces na medyas. So, that I need. And because I forgot my slipper also, doon sa, ewan ko kung saan ko nakalimutan yung slipper ko, sa Denmark ba or sa bahay ng sister ko. I don't know, but I bought a new one kasi medyo mainit na dito. And of course, nasa Moalboal tayo, nasa dagat tayo, we need to have slipper. So, ito na yung aking binili. Daran! Medyo malaki siya sa akin, guys. Size 6 ako, actually 5, pero, you know, ganun talaga. So, size 6 yun yung talagang, size ko na pang matanda, char. Pero, wala. So, 7, it's fine. And, I think I'm gonna use it for a very long time kasi yung brand na to is medyo okay din talaga. And, how much did I pay for that? Slipper, 385 para sa chinelas na to. Okay na din kasi pang matagalan mo din naman gagamitin. And then Martin, and he liked this brand kasi may chinelas siya before na binili niya din ng ganitong brand. Tagal niya yung ginagamit and okay naman. Siya, kanang good quality ba? And then this one, sabi ko sa kanya, bumili ka na lang din ng bago kasi yung sa kanya parang, I think 4 years na ata niya ginagamit. So anyway, Sandogo, nice brand din. And then ito ay 600 plus. Kaya naging 1,000 yung binayaran namin. 2 tsinelas at tatlong pieces of medyas. And then next, kasi andito tayo, nasa bakasyon tayo, kaya kailangan natin ng mga madaming snacks. Ganun. Sa snacks naman natin ay nabayaran 378. Ganun. Hindi ko na isahin yung presyo pero alam nyo na yan. Ito, paborito niya to kasi may you've tasted it before at sabi niya ito daw yung parang paborito niyang chicharon, charing. Tapos, flavored with vinegar and seaweed. Tapos, sa atin naman, Clover. Ito talaga yung paborito ko din, chips. And then, Chubby. Yung alam mo na, yung parang hinili mo lang ng sweets. Ito. 2 puti and 1 brown. Tapos, ano pa ba? Chocomocho din. Grabe na talaga. Chocomocho. Mentos. Ito, ay tatlo pala yung chocomocho, 3 chocomocho, and then we get cheesecake na lemon square.
I remember this one when I was in Manila. Ito yung favorite ko talagang snack. Ang sarap-sarap sobra. And nung nakita ko siya today, sabi ko, bibilhin ko talaga yan. Gusto ko yung mga ganito na, alam mo yung parang cake na parang super soft lang, na airy, ganyan. Tapos may something inside. And then, my next favorite talaga of all time, itong mga tikoy na to. There, tikoy munggo, tikoy pandan, and then tikoy sesame. So, yun. So, now I'm happy. Ready na talaga tayo for real vacation. Kasi for the longest time, na-stuck kami doon sa city, guys. And, alam mo yung nagkasakit ako doon. So, wala lang talaga kaming ginawa. Parang tulog lang. Tapos, kain konti sa kasama yung family ko. Pero the rest of the days, nasa hotel lang talaga. Kami tulog ng tulog kasi nga jet lag. And at the same time, nagkasakit nga ako. Walang lagnat. Pero yung ubo ko talaga, grabe yan. Yung ubo ko is every night lumalabas siya. Hindi ako pinapatulog. So anyway, now I'm feeling better. I'm happy. The sun is up. Yeah, so vacation na talaga to. Kahapon pala kami dumating and hindi na ako ang tawag nung dapat sana mag-room tour ako dito. But hindi ko na nagawa kasi nga sobrang pagod namin. I was just so tired. So anyway, yung room na to, yung link, ilalagay ko na lang sa baba para makita niyo. Yung room na to, guys, it's one of the cheapest right now, itong resort na to, kasi medyo high season ngayon dito sa Mualbual, kaya ang mamahal-mahal ang presyo compare sa nung previous na napunta kami dito. So, pero buti naman may swimming pool din dito. Ilagay ko yung link below, and yung binayaran namin parang 2,300 pesos per night, and we're gonna be staying here until Friday. Sabado Sabado kami dumating. So, it's a week of relaxation. Thank you so much for watching, and I hope na manunood pa rin kayo sa aking mga video-video, kaya hindi na ako ganun ka-active talaga for now kasi on and off yung wifi nila dito. So, let's see kung makahanap kami ng somewhere dito na okay yung wifi, kaya hindi ako masyadong nakaka-upload, hindi ako masyadong nagka-comment, ganyan. Pero as soon as connected na ako ng wifi, rest assured, babalikan ko kayo lahat. Thank you so much and have a great day.